coffee ko. Wala na ko yung coffee! May coffee day. Magkuhan miya, Jamie is close to kwarto na to. So, no. Breakfast. Gubot kaya itong balay. Breakfast jam. Na yung lyrics diha? Kita. Bawang ito tanaw. Hi guys! Para sa atong bago pa lang nag-visit sa ako ang YouTube channel sa Joe Corny Vlogs, please Sa mga subscribe. wapay ligo. Subscribe and i-hit niyo ang subscribe and then i-click ang bell button para update. Session ng bell, good. Bell na button ba? Saan mo kayo? Sure kasi mo ginayot. Nag-LSS na ba na siya for how many days sa aning nga song? Tingala kay ko kay sa una di siya ganahan ani pero kadugayan na ganahan siya na naman. Ganan man si Amber. Alright. Ang title na is Basa! Hindi ka malubas ha? Even Though If You Don't Need Me Anymore. Kahit ayaw mo na ramon. Kahit ayaw mo na by this band. Okay, here we go. Ready na ka? Sabo kayo kung guess. Jami-jami lang niya. Eh, basta ka busulod? Sige, take to. Na. Damay-damay na ni. Nagmula. Siguro ako guys. Sige. Iya ako ga-puson ba? Take two. Wala ko choice. Ulitin na, Labi. Pwede na. Serious po. Labi, seryoso, gagawin mo cover yun. Murik seryoso, huwag ka nag-ilis ka ka. Nakulmaan lagi ko na. Imbis di ko mag-ilis kay. Nag-iris lagi ka na ba-blue, ano mo sa nila ka na red. Ilis mo ka, nagkalo-kalo pag yung Oo, hindi ka na magkalo. Talaga ko, ay, guwapong di ko. Guwapong di ko. Ano ba kang props na ako? Anong hafra ka? May show pa. Dangan na to niya. Ako'y lalapit, tayo ng lahat.
Seryoso lagi. Wala akong Ganito lagi. Yaw ba, wala ko'y hangin. Isigaw ang pangalan mo. Bisaya, ikaw ba isigaw? Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Oh, bakit ba kailangan? Oh, lagi translate niya, B. Even you get angry. Samo pala yung gagaber song. Nasa sakto ani. Na go away. Are you away? Tama the translation. Samo ko yan. Even you get angry, just come, just sing. Even if you have changed, I still love you. Even you do not want to run, jump, your name shouts. Ano lang. Ah, sakto, kanta ano ta. yung lyrics, babe? Alright, nabi Wait, karang tama, kauban saan, karon si Baby Arya. Say hi sa camera, Baby Arya. Para pang YouTube. Baby Arya, ang team Walay, Ligo. Okay, mag-sing tag kahit na yung mong favorite song. Okay? 1, 2, 3. Ay, Sige na, kamatuloy tag beach. Matutag beach after ni. Sige. Dili na init. Oh, Kanadili. later, Okay, kanadili. ready ah? 1, 2, 3, go! Qualify. Practice na lang. Hindi, kina-practice, bigay na kay wala pa ka, karoon kina naman ka. Hmm. Kahit ikaw ay magaling.